Basang-basa. Basang-basa. Guys, good morning. Dito kami ngayon sa Cojera, sa usual spot namin. Try namin yung luck namin. Sana makahuli at may uwi tayo na good size. A few moments later. Nice. Lipat spot ulit para sa content. Tanghaling tapat na. Kung napapansin nyo yung mask ko, nakabuka, no? Sinadya ko kasi yan kasi wala akong face mask para mas malaki makover niya sa mukha ko nung araw. So, yun. Medyo malakas yung alon. Ayun, kung kita nyo. Okay guys, sige, try ko yung luck ko. Sana makahuli. Hey guys, ang last ng alon. Let's see kung makahuli tayo. Yo, strike, uy. Strike na tayo, ah. Strike. Uy, uy. Ang dami kumagat, guys. Makakahuli tayo marami dito, ah. Ang dami kumagat. Right. Okay. Tayong huli. Guys. It was at this moment that he knew. He fucked up. Basa. Basang-basa.
GoPro, safe ka ba? Basta safe ang GoPro natin. Putik na yan, oh. Maganda doon sa pwesto natin kaso nakabasa tayo eh. Grabe, basa ako. Wow! Putik. Strike agad. Putik, may alon. Sana. Oh, wala. Ang lupit ng alon. Ayun o, laki oh. Oh. Uy, lagi natatanggal. Nakakasar ah. Lagi natatanggal. Lagi natatanggal yung strike natin. Strike. Strike. Oh my goodness. Ay. Lagi natatanggal ah. Yan. Ito na matanggal, Brad. Yeah, yeah. Strike. Up. Uy. Uy. Ito. Laki.
Tayo pala. Bigat. Yeah. Guys, halimaw. Guys, monster oh. Monster. Guys, tingnan. One, two, three, four, five. Yeah, strike guys. Hey guys, last cast na siguro ako. Kasi ang alon na. Oh, ang ganda, sarap sana mag-fishing kaso napaka-alon. Okay lang sana yung maalong kaso inahabot tayo ng tubig eh. Basang-basa na ako. Saka kailangan ko na rin magpahinga, magdadrive pa uwi. Okay, last throw. Last throw na to, last throw. Wow, lakas. Oops, basta umagat. Ayoko to, may sugat. Tapos para may kumagat sa kanya. Balik natin. So ayun guys, tapos na kayo mag-fishing. Pauwi na rin. Lakas kasi nung alon yun. Ang daming bait fish doon. Tapos may tumalon pang malaking isda kanina. Kasi nahabol niya yung mga bait fish. Pero mainit na rin eh. Tapos sobrang lakas ng alon doon, nababasa kami. Nakuli na rin naman kami ng iilan, so okay na yun. So guys, sa susunod na fishing adventure natin, kita-kita tayo.